Welcome to Cakes and Lifestyle by Chef Emily. Magandang araw sa inyo lahat at welcome to year 2021 at isa na naman pong bagong kalaman ang ituturo ko po sa inyo. Isa sa mga paboritong pasalubong at sumikat po na recipe o na produkto nitong mga nakaraang taon. Ang tinatawag po natin na Toasted Siopao. Pero ngayon ay ginawa ko po itong espesyal dahil mas pinalinamnam natin at nilagyan natin ng kakaibang twist ang ating recipe. Handa na ba kayo para malaman ito? Tara at umpisan na natin. Para sa ating dough recipe, kailangan natin ng 2 cups of bread flour, 1 cup of all-purpose flour, 1/4 cup of sugar, 3/4 cup of fresh milk, 3 tablespoons of butter, half a teaspoon of salt, 1 egg, and our yeast mixture. For our yeast mixture, kailangan natin ng 1/4 cup of warm water, 1 teaspoon of sugar, and 2 teaspoons of instant yeast. Leave this for approximately 5 minutes until mag-bloom po ang ating yeast to make sure na buhay at active pa ito. Again, kahit ang gamit ko po ay instant yeast, ginagawa ko pa rin po ang technique na ito para masigurado ko na hindi ako magkakamali sa yeast na ginagamit ko. Umpisa natin sa paglagay sa ating 2 cups of bread flour. And then, sabay na rin natin ang ating yeast mixture. At low speed, ilagay na natin ang ating 1 full egg, ang ating salt, sugar, and lastly, ang ating 3/4 cup of milk. Kapag nahalo na ang ating liquid and dry mixture, tsaka natin ilalagay ang ating 1 cup of bread flour. Let's keep mixing until all the flour are well combined. Once all flour are combined, pwede na natin i-add ang ating 3 tablespoons of butter. Kung walang butter, pwede po natin ito i-substitute into 3 tablespoons of margarine. After 10 minutes at low speed, ilipat na natin siya at medium speed para ma-develop na ang gluten ng ating dough and ma-achieve na natin yung shiny and smooth texture ng ating dough ngayong araw na to. This will take approximately 5 minutes or until makita mo na yung ilalim ng yung bowl ay makinis na or wala nang extra na dough na nakadikit pa sa ilalim. Okay, malinis na ang ilalim ng ating bowl at mukhang okay na ang ating dough. Ayan. Let's see. Yun. Okay, very nice. Siyempre, kunin natin ang buo ang ating dough. Wow! Okay, so mapapansin mo, makinis na po siya. At pwede na natin itong i-rest for 30 minutes. Lagyan natin ng konting oil sa ibabaw. At siyempre, yung bowl natin may konting oil din. Pan po muna pala natin ito and then while waiting for this na mag-bloom or mag-double in size, gawin na natin ang ating fillings. For our fillings, mas ginawa ko itong espesyal at healthy version na instead of gumamit tayo ng pork or beef for the filling, gumamit po tayo ng chicken breast without the skin. Again, pinatanggal ko po yung skin para po dito sa recipe ito. Umpisa na natin gawin ang ating fillings or tinatawag natin na chicken asado fillings. Una natin pakukulaan ang ating half kilo of chicken breast. So, natanggal na natin ang skin and pakukulaan po muna natin siya with, of course, some pepper, some salt, and of course, our sesame oil. Nilalagyan na natin ang mga ito para magkalasa na kaagad ang ating chicken breast. Pagkatapos ay i-add na natin ang 3 cups of water. Pakulan natin ito ng approximately 15 to 30 minutes hanggang lumambot ang chicken.
Ayan, naluto na ang ating chicken at pagkatapos ay hinimay-himay na natin to. Ngayon naman ay titimplahan na natin ang ating asado chicken. Meron tayong small onion, white onion, 1 teaspoon of pepper, 3 cloves of garlic chopped, and 2 pieces of star anise. Meron din tayong 2 tablespoon of oyster sauce, 2 teaspoon of soy sauce, 1 cup of chicken broth, 2 tablespoon of cornstarch, 1 tablespoon of sesame oil, and 1/2 cup of brown sugar. Tutunawin natin ang cornstarch with 2 tablespoon of water. Sa ating lutuan ay lalagyan natin ng 1 tablespoon of sesame oil. Pagkatapos, isusunod natin ang onion, black pepper, star anise, garlic. Ayan, naamoy ko na ang star anise natin. Ang star anise na nagpapasarap sa ating asado special. And of course, ilalagay na natin ang ating hinimay or shredded chicken breast. At syempre, ang ating mga pampalasa. Ilagay na natin ang 1 cup of chicken broth. Chicken broth, yan po yung pinagpakuluan po natin kanina. Ang ating 1/2 cup of brown sugar. Kung meron kayong darker brown sugar o yung negro, mas okay na yun ang gamitin ninyo para mas dark ang color nito. Ang ating 2 tablespoon of oyster sauce at ang ating 2 tablespoon of soy sauce. Kung nakukulangan kayo sa soy sauce, pwede nyo naman pong dagdagan ng another 1 tablespoon or make it into 3 tablespoon of soy sauce kung gusto ninyo. Depende na ito ngayon sa inyong panlasa. Kung mapapansin ninyo, hindi na ako naglagay pa ng salt kasi nilagyan ko na yung salt kanina, yung ating chicken breast. Hayaan lang natin ito na kumulo. Pagkatapos ay ilagay na natin ang ating 2 tablespoon of cornstarch na tinunaw sa 2 tablespoon of water. Let's leave this for approximately 5 minutes or hanggang sa ma-dry up na or manuot na ang mga sauce po natin sa ating chicken breast. Huwag niyong kakalimutan na meron tayong nilagay na star anise. Kung ilang piraso po yung nilagay natin sa 2 piraso kasi mamaya po itatanggalin po natin yan. Ayan, at kulong-kulo na siya. Amoy na amoy ko na ang kanyang lasa. Ito yung special toasted asado siopao na hindi ka paasain. Kasi siguradong masarap ito. Okay, tingnan natin kung malapit na itong maluto. Ayan, so mapapansin ninyo, dry na yung ilalim, wala ka na nakikita na sauce or sabaw kasi nanuot na po lahat or nasipsip na po lahat ng ating chicken breast ang mga sauce na inilagay natin kanina. Pwede na natin itong itabi at palamigin. Habang pinapalamig natin ang ating chicken asado, umpisa naman natin gawin ang ating special sauce. So, meron tayo ditong 1 cup of water, 1/2 cup of sugar, 1 tablespoon of oyster sauce, 3 tablespoon of soy sauce, 1 teaspoon of sesame oil, 2.5 tablespoon of cornstarch, 1 piece or pwede rin 2 pieces of star anise, and some salt and pepper to taste. Siyempre, tutunawin na natin yung ating cornstarch. Sa kung 2.5 tablespoon yun, 2.5 tablespoon din po na water ang ilalagay natin. Sa ating kaserola, ilagay na natin ang ating 1 cup of water. Kasunod syempre ang ating soy sauce, ang ating 1 tablespoon of oyster sauce. Yan, sairin po natin yan para siguradong lahat ng oyster sauce ay nasa ating mixture. Pagkatapos ang ating mga pampalasa, ang salt, pepper, and our 2 pieces of star anise. Tandaan po natin na 2 piraso o actually 3 piraso yung nakikita ninyo dyan pero actually nahati lang yung isa. Tandaan ninyo na meron kayo inilagay na 3 piraso ng star anise dyan dahil mamaya po dapat po ninyo yan tanggalin kasi hindi po masarap ang lasa po ng star anise pag nakain. And then ilagay na natin ang 1/2 cup of sugar. Haluin natin mabuti muna. Pagkatapos ay iwanan natin to hanggang kumulo at lumapot. Kapag napansin ninyong kumukulo na ito, gumamit kayo ng whisk at
Tuloy-tuloy po ninyo siya na i-mix para maiwasan po natin na magkaroon ng sunog sa ilalim ng ating lutuan at maging smooth ang consistency ng ating asado sauce. Ayan, lumalagkit na siya, lumalapot na, at amoy na amoy ko na yung bango ng star anise natin. Asadong-asado na talaga ang kanyang amoy. Ganito po ang consistency na makikita ninyo sa ating asado sauce. Malapot po siya at makintab. Ayan. Pagkatapos palamigin na natin to, pwede na natin to i-transfer sa bottle squeezer kung meron po kayo. Yung parang lalagyanan po ng ketchup. Kung wala naman, ay pwede na ninyo siyang ilipat sa inyong mga lalagyan ng ice candy na plastic at doon po ninyo ilipat ang inyong mga asado sauce kapag ito ay iyong ibebenta. Okay, so nag-double size na po ang ating dough. Para malaman natin kung ready na siya, ginaganyan ko. Tapos pag makita mo nag-stay siya doon, that's okay na. And then, of course, release the air. And ilipat na natin sa ating working table. I'll cut it into half para mas makita ko or mabalance ko yung size ng aking buns na gagawin. Okay, so we'll make approximately 40 grams each of our dough. Okay, so 40 grams nakagawa tayo ng 20 pieces. Pero kung gusto nyo mas liitan po siya, gawin siya 35 grams, pwede naman po para makagawa kayo ng at least 2 dozens per recipe. Alright? Now, kunin po natin ang isa natin and then we'll try to flat this out. And ilagay na po natin ang ating asado fillings or chicken asado fillings sa gitna. At para mas gawin natin espesyal ang ating toasted chicken asado, siopao, maglalagay din tayo ng cheese sa gitna. And then, parang yung ginagawa po natin sa dumplings, no, iipunin po natin siyang ganyan sa top ng paikot para magbuka po siyang siopao. There. Then, lalagyan natin ng konting tulis sa taas. Hindi mo siya kailangan na ayusin kasi ang ginagaya natin is yung itsura ng siopao. Okay? So, as long as you were able to seal the edges, walang lumalabas na fillings, that's it. So, I think this is good. Okay, let's do it again. Just flatten it up, straight, square, if you like, or rectangle, it's up to you. Then, fillings in the middle. Ang bango-bango. Amoy na amoy ko yung star anise niya. And, syempre, ang ating cheese cubes. Once again, iipunin ninyo siya na parang siopao sa taas, just like that. The good thing about this recipe is we are using chicken instead of pork or beef kasi it's healthier. And we also remove the chicken skin. Yan, para less cholesterol po tayo dito. And kung mapapansin ninyo, less din po yung salt na gamit ko. However, kung mas gusto naman ninyo na madagdagan yung salt po ninyo, nasa sa inyo na yun. Nasa panlasa na ninyo yun. Para sa akin, I want to make sure that my family can eat this without risking their health. If you want to turn this into bola-bola, wala rin pong problema. So, you'll just make a toasted siopao bola-bola. Same recipe using the chicken. And then, just add boiled egg. Okay, and then you will rest this for at least 1 hour until mag-bloom siya at lumaki at mag-double in size. And then, we will be ready to bake this for 170 degrees Celsius for 15 to 20 minutes or until mag-golden brown na yung ibabaw. And after proofing, pwede na po natin siyang i-brush with our egg wash to give you that shiny effect on top of your toasted siopao. Alright, so we're ready to bake this for 170 degrees at 15 to 20 minutes. Let's go to the oven. And there you have it, our delicious, yummy, and affordable special toasted siopao asado with cheese. So alam ko magugustuhan ito ng buong pamilya nyo at isa na namang kumikitang kabuhayan ang inandog namin para sa inyo ngayong araw na to.
paniguradong ma-enjoy ninyo to kasi healthy and delicious at talaga naman na magugustuhan to ng lahat ng tao ngayon sa inyo. Ngayon, if you try this, give me a feedback immediately at tingnan natin kung ano itsura nito sa loob. Syempre, may taste test na magaganap, di ba? Alright, syempre, lalagay na natin ang ating special sauce. Para talagang siopaw na siopaw ang dating, di ba? But this one, it's not steamed, it's baked. Ang soft at ang bango-bango. Talaga naman nakakatakam ang itsura niya. Wow. So, ayun yung cheese niya. Andun din yung asado. At, yummy-yummy nga talaga yung itsura niya. At syempre, katulad nga ng sinabi ko sa inyo, titikman natin to. Tingnan nyo yung tinapay niya. It's super soft. Siopaw na siopaw ang lasa. Asadong asado. Paaasahin ka talaga niya na napakasarap ito. I'm pretty sure na magugustuhan talaga ninyo ito. So, ano pang ginagawa ninyo dyan? Pupunta na kayo sa inyong kusina. At umpisahan nyo ng mag-bake ng ating Chef Emily's Special Toasted Asado with cheese. To all my subscribers, sana po ay nagustuhan po niyo yung recipe ito. Please like and subscribe for all those new followers. And hit the bell button para naman po ma-notify kayo kapag may bago kaming video. Always follow me at my page, Chef Emily Peralta. For more updates, join our community, Cake Artists and Bakers Network Philippines. And also, we have a shop, the Cake Style, Tutorials, and Baking Supplies by Chef Emily, kung saan pwede po kayo mamili ng mga gamit po natin for baking supplies at iba-iba po mga product and ingredients na meron po tayo doon. Sana nagustuhan ninyo ang araw na to and let's welcome again the 2021, a wonderful new year. This is Chef Emily and have a nice day. Bye!